ka-GB! Welcome back to our channel! Kung bago ka pa lang dito, please don't forget to subscribe. Thank you! Ang tawag ko dito ay Ampalaya con Tokwa, good for vegan. So ngayon, isang piraso lang yung gamit ko rito na ampalaya. Ayan, hihiwain lang natin, ganyan kalalaki. Dahil mamaya, lalagyan natin to ng palaman. Iyan. Parang 10 pieces yung nagawa ko sa isang pirasong ampalaya. So ngayon, tatanggalin natin yung buto. Yan, tatanggalin natin yung buto sa loob. Yan, ganyan lang. Napakadali lang ng recipe na to. Yan, ganyan lang siya. Tanggal-tanggal lang, ayan, tapos na lahat. So, yung next na gagawin natin, iba-blanch natin tong ampalaya. Yung water na yan, nakakulo na yan, nilagyan ko na yan ng salt. Ganyan, konting ano lang natin, blanch lang siya. Okay, then syempre kailangan natin i-drain. Yan, i-drain natin. Ganyan lang, pakadali lang. And next na gagawin natin, itong tofu, napakuluan ko na to kanina. Yan, gaganyan lang, imamash lang natin siya. Tofu. And next na gagawin natin, ilalagay natin yung potato natin. Isang piraso lang yung ginamit ko rito. Yung potato na to, pinakuluan ko na rin to. Ayan. And then, yung next, itong carrot natin. Isang piraso lang din yung ginamit ko dito. Pinakuluan ko na rin to. Ganyan lang, mix-mix lang natin. And next, lalagyan natin ng ginger. Katamtaman laki lang yung ginamit ko dito. Pwede nyo to, yung parang i-chop nyo ng maliliit kung wala kayong ganito. Ganyan lang. Yan, masarap kasi malasa siya pag may ginger. And next, ilalagay natin yung onion natin. But then again, kung wala kayong ganito, yan, pwede nyo siya i-chop ng maliliit. Yan, ganyan lang. Isang piraso. Pwede nyo rin lagyan to ng garlic. Optional naman. Ganyan lang siya. Ayan na. And, pwede kayo gumamit dito ng pork, ground pork, giniling na pork. And, lalagyan natin ng spring onion. Ganyan na siya. Ganyan lang. Ganyan lang kadali. Then, lalagyan natin ng panlasa natin, sesame oil. And, soy sauce natin. Ayan. And, syempre, yung ground black pepper natin. Konti lang. Katamtaman lang. Then, saka natin i-mix ulit. Lagyan din natin ng flour. Huwag kalimutan yung flour. Pag ganito, pwede nyo lagyan ng egg. Pag pork yung gamit nyo. Pero pang vegan naman, hindi natin lalagyan ng egg. And now, ilalagay na natin yung palaman natin sa ampalaya natin. Ganyan lang siya. Napaka-simple lang talaga. Napaka-healthy, napakamura. Yan, kayang-kaya ng bulsa. Ang mura lang ng recipe na to, but napaka-healthy niya. Ganyan lang. Lagyan lang natin to lahat. Then, pwede natin prituhin. Ganyan lang siya. Napaka-easy talaga. Ayan. Less than 10 minutes. Tapos na. May ulam na kayo. At the same time, may merienda. Ganyan lang siya. Tapusin lang natin to. Ayan. Ang ganda ng kulay. Green na green. Hindi siya overcooked. Kasi nga binanch ko lang yung ampalaya. Ayan na. Tapos na. Tapos na natin lagyan ng palaman yung ampalaya natin. So, and next na gagawin dito ay piprituhin natin. Pwede nyo rin to i-steam. Ang gamit kong oil dito ay soya oil. Okay, then spread out lang natin yung oil natin. Saka natin ilalagay itong tokwa and ampalaya natin. Ganyan lang, napakadali lang niya, napaka-easy lang lutuin. It's less than 10 minutes. May ulam ka na, may merienda ka pa. Ganyan lang. Then, nilagyan ko siya ng sesame oil sa ibabaw para mas lalong lumasa.
So, kung nagustuhan nyo yung video na to, yung ulam or merienda na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. God bless. Ingat kayo kung saan man kayo ngayon naroroon. Ayan na. So, ngayon binabaliktad na natin. Ayan, baliktarin lang natin. 2 minutes, 2 minutes kabila, 2 minutes kabila. Napakadali lang yan. Kasi luto na naman lahat yan. Okay, ayan. Yung ampalaya pala natin, hindi siya mapait. Basta wag nyo kalimutan, lagyan ng asin yung water na pinakuluan habang binablanch nyo. Ganyan lang siya. Ayan na. Luto na itong ampalaya con tokwa natin. Napaka-easy lang. Kumusta kayo mga ka-GB? Thank you sa lahat ng subscribers and viewers namin. God bless. Ingat kayo. Have a nice day. Thank you for watching. Bye!